relax sa mundo na magala, walang dapat na miss out. Tikman ang sarap ng lutong bahay sa bawat biyahe, bagong kwento ang hatid. Wala pa rin ang mundo, sama-sama tayo, lasa ng buhay, ating susubukan ito. Bawat tanawin ating sisilipin, kaya halika na, huwag kang magpapahuli. Gusto mo mag-explore? Subscribe lang ngayon. Sama-sama tayong maglakbay, tikman, tuklasin at mag-enjoy ng tunay. Kian's Vlog, let's go! Tama ang saya, di mag-iisa, sa bawat sulok ng mundo tayo'y magkasama. Sa kusina, lutuin natin ang sarap sa daan, tuklasin natin ang lahat. Adobo, sinigang, pansit o tapa, lasa ng mundo sa vlog makikita. And new places, new flavors, new memories to make. Huwag kalimutang mag-subscribe, dahil ito'y ating